PASTYlan ako pala si Pasty, PASTY by Pasty. We're back with another video. So ngayon, napapansin nyo medyo onti lang yung uploads natin ngayon kasi limited lang yung time ko. I mean, hindi limited yung time. Limited lang yung yung paraan ko para makagawa ng video. So hindi kasi tayo mapag-vlog ng hauls and review. Wala na tayong re-reviewin kasi na-review na natin lahat ng Funko Pops na pinakabago na meron tayo. So ngayon, I'm going to discuss the different kinds of toys and ano ang babagay sa iyo na toys. If you are new dito sa hobby natin, if you are new to toy collecting and toys in general, tuturuan ko kayo kung ano ang babagay sa inyo na collection. And kung bago kayo sa channel nyo, kakalimutan mag-like, comment, subscribe. And i-follow nyo ako sa aking mga social media. So ito mga PASTYlan. Ano ako dito mga iba't ibang toys. So may mga examples ako dito. Tapos wala ako na toys. Na may mga sasabihin akong toys na wala ako. So okay. So unang-una, kung ayaw nyo naman lalaroan, bumili na lang kayo ng aso. No, Kitty? Yan, si Kitty yung aso namin. Wala lang. Natutuwa lang ako kasi nandito siya sa kwarto. Pero lumabas ka na baka kasi umihi ka. Yeah, lawas. So, i-divide ko itong video na to into two mga PASTYlan. So, first, I'm going to talk about the different kinds of toys. So, yun yung mga iba't ibang klase ng mga laruan babanggitin ko. And yung pangalawa naman is kung ano yung mga babagay na toy collections, kung anong klase ka na, kung anong klase yung hilig mo. So, yun yung pangalawang part. So, simulan na natin sa unang part. So, unahin na natin sa mga stationary. Stationary. What ang ibig sabihin ng stationary? So, unahin natin mga PASTYlan sa stationary na collectibles. So, ano nga pa ang mga stationary na collectibles? So, by the word stationary, ang ibig sabihin nun is not moving. So, naka-steady na siya. Parang, ano na siya, parang not moving or not intended to be moved. So, parang ano lang siya. Yung mga sample nun is mga Funko Pops or mga statues. So, meron tayong example dito. So, Funko Pops are a kind of stationary collectible. So, paano naging stationary kasi they are not articulated in some way. Ang articulation point lang naman nila is yung ulo, except for other Funko Pops na may mga gimmick kagaya ng mga helmet na natatanggal and ganun. Pero ang Funko Pops is considered talaga is a stationary figure. So, hindi ko lang kung sino yung ibang nagsabi, pero ako lang ata nagsabi ng stationary. Pero, yun, isa pang example ng stationary figure na meron ako is mga designer toys. So, this one is made by Quicks, one of our famous local artist, designer toy to. It's considered stationary din kasi it's just stationary yan. Ang point of articulation lang din is ulo. So, yan, minimal lang yung movement ng ulo pero it's a stationary collectible mga PASTYlan. So, another one na meron tayo dito na stationary collectibles is mga statues. So, what I have here is Banpresto. Banpresto to. This is a stationary figure based on an anime sa My Hero Academia. If you don't know this character, manood kayo ng My Hero Academia. Si All Might to. So, the following brands na sasabihin ko is some of the stationary brands na alam ko. Funko, mga designer toys, mga designer artist, mga statues like Banpresto, Kotobukiya, Bandai. So, yun yung mga example ng mga brands na meron stationary figures. So, pangalawang klase naman mga PASTYlan, let's go into action figures. So, action figures, pwedeng i-classify yung yung iba kasi kini-classify nila yung statues as action figures. Pero para sa akin, based kay Pasty action figures is mga toys na articulated, mga nagagalaw, mga articulated yung mga joints nila. So, kagaya nito, this is a War Machine Marvel Legends. So, ay mga PASTYlan, as you can see, this is an articulated toy. Paano ako naging articulated? It's because nagagalaw yung kanyang mga joints. Shoulders, yung kanyang elbows, yung kanyang arms, naro-rotate yan, and then yung hips, may hip joint yan, waist joint pala, tapos ito, may thigh joint, may joint sa ankle, sa knees. So, meron siyang points of articulation similar to a real human being or in some cases, mga hayop naman yung ibang mga action figures. So, marami pang klase ng action figures. Actually, yung yung Gundam plastic models can be also an action figure. So, yan, paano naging action figure to? It's because meron din siyang points of articulation. Yung ulo nagagalaw, yung kanyang shield, yan, nagagalaw, yung paa. So, you get the point. Basta nagagalaw yung kanyang mga points of articulation and yung mga joints niya, it's considered an action figure. Para sa akin para sa akin. Yung iba talaga, kinaklasify nilang action figure din yung mga stats. So, mga PASTYlan, I forgot to mention some action figures. Some of the brands include Marvel Legends, Hasbro, DC, Mattel, Hot Toys, SH Figure Arts, Good Smile Company, Figma, and Nendoroid, pasok doon. So, third one, mga PASTYlan, let's go to the next kind of collectible. We have plastic models. So, ano pinakita ko kanina, si Lolo Gundam RX-78-2. So, this is a plastic model. So, Gunpla, dahil Gundam to, Gun, meaning Gundam, plastic model. So, Gunpla, plastic model in general, yung third natin na category. So, ang mga plastic models, mga PASTYlan, they are, nabibili sila ng nakabox. So, kagaya nito, nasa likodan natin, si Unicorn, and si Barbatos, kung nakikita nyo, yan. Ito. This is a Gunpla plastic model. So, pag binili nyo yan, actually,
naka-runners yan. So by runners, what do I mean? Papakita ko sa inyo, wait lang. So ganito mga pasilan, ganito ang laman ng isang gunpla plastic model kit. So mayroong manual, and then merong runners. So itong mga runners na ito, pag binuo mo siya, pag binuo mo, I mean, pag inassemble mo siya, pag ginupit-gupit mo na siya, kasi ganito yan, gugupitin yan. May mga parts yan, and then sa manual, may mga steps dito. Dito nyo makikita yung steps para mabuo yung gunpla. So, ayan, makikita nyo may mga steps yun kung paano pagdugtong-dugtongin, and then yung after mo siya mabuo, ito na yung pinaka-model. So, yun yung pinakita ko last time sa ating collection tour. Yung inayos ko yung collection, yun yung mga gunpla plastic model. So, marami pang klase ng plastic model mga pasilan. Actually, hindi lang Gundam yung may plastic model. Yung Tamiya is one example ng brand na mayroong plastic model. So, yung Tamiya, alam niyo ng mga kuya nyo, ng mga tito nyo, ng mga tatay nyo, alam nila yan. Parang generation nila yan. Pero yung Tamiya is actually a plastic model din kasi binubuo din yung ibang parts doon. And also, may mga plastic model din na made na based sa mga warship, sa mga tangke, sa mga eroplano na yung para sa Lil's Hobby Store, yun yung makikita nyo. Hindi ko lang sure kung anong brand yung mga yun, pero those are also an example of plastic model. And isa pang example ng plastic model is mga motor and sasakyan. Meron din mga pasilan. Tamiya din yung brand, alam ko. And na mga pasilan, punta tayo sa susunod na klase ng collectible. So this is Lego, mga Lego. Actually, pwede ko i-classify yung gunpla and yung Lego into another category. Pero sige, categorize na lang natin yung dalawa. So, next category is yung plastic models and mga Lego. So, ipagkasamahin na natin yung classification nila. These are mga meant to be built na toys. So, yan. Kagaya nitong Iron Man na Lego. Nasabi ko meant to be built kasi yung base. Actually, ito, hindi siya built. Hindi siya yung bubuhin. Nabili ko siya ganito na. Tapos, yung pinakabubuhin mo kasi sa Lego, yung mga ano, di ba? Yung mga scenery, yung mga building na kasama. So, doon pumapasok yung building na part. And sa plastic model naman, as I've said before, sa plastic model, ang building part is yung buong model. So, this one, imagine niyo made from iba't ibang parts na putol-putol. So, si Lolo Gundam, nabuo siya from different kinds of runners, so from different kinds of parts. So, ayan. Tapos, naging ganyan na itsura yan, di ba? Ang ganda. Ako, personal favorite ko yung mga gunpla kasi nung unang-unang yan talaga yung first love ko sa mga toys. And nalason ako ni Gab. Alam niyo naman yan. And sobrang na-enjoy ko yung building process. And pag nabuo na, di ba, pwedeng pinturahan, pwedeng customize, and pwedeng i-display. And next mga pasilan, next category natin. So yung third category, pinagsama ko na yung Lego and Gundam, yung mga to be built na toys. So yun, to be built. Sa to be built toys naman mga pasilan, some brands include Bandai, Tamiya, Lego. So next category natin mga pasilan, I think this is the fourth, is a league of its own. Alam ko nabanggit ko siya kanina under na stationary toys, pero mga designer toys. So kaya ako nasabi na yung designer toys is on another category kasi mga pasilan, designer toys are on a whole new level based on the quality, based on the toys itself. Kasi sobrang hindi siya biro mga pasilan. It's not for, actually, masasuggest ko lang siya kung mahilig ka talaga. Toys na ano lang, yung naka-steady lang, yung mga stationary nga. And kung mahilig ka sa gumastos na malaki kasi designer toys are not cheap mga pasilan. Sobrang prices go way up, even 100k, umaabot ng 100k yung pricing nila. And I know isa sa mga mura na alam ko is yung mga maliliit, mga micro, mga I think 3k, mga ganun. So it's not really for siya para sa lahat. So there is a certain demographic na target ng mga designer toys. And ako, natutuwa ako kasi some of our local artists ay nare-recognize na worldwide sa kanilang mga art. So this is one example, si Quicks nga yung gumawa nito. This is a collaboration with PTYD. So ayan, this is the PTYD na Microtech. This is the PTYD Nano. So ayan, sobrang cute, diba? And sobrang ganda. And malaking pasasalamat ko kasi binigyan tayo ng exclusive nito. So from Quicks himself. So salamat. So this is a designer toy, yan. So punta na tayo sa next category mga pasilan. I think this is the fifth one, is for the diecast, mga diecast na cars. So this is for collectors mahilig sa mga sasakyan. Actually meron ako doon sa taas yung mga galing sa Petron. It's considered the diecast din. Diecast din siya. Pero ayun, meron akong example dito. Kunin ko lang. Actually mga pasilan, ang hirap siyang kunin kasi nandun siya sa pinakataas sa best. So this is one example of a diecast collectible. So this is a Petron collectible. Alam ko hindi siya yung ka-level ng ibang brands based dun sa name na nabanggit ko, Petron. Pero this is considered a diecast model kasi gawa siya sa diecast metal. And also, ano to mga pasilan, may mga scaling din sila. May 132 scale, may 124 scale, may mas malaki pa actually nandun sa taas. Hindi ko lang kinuha kasi mahirap ibalik. So ayan, this is one example of a diecast car. Actually, di ko sure kung yung Hot Wheels is considered a diecast, pero some brands include Hot Wheels, Tomica. So now,
that I've mentioned lahat ng pwede kong masabi about sa iba't ibang klase ng toys, punta naman tayo sa kung anong babagay sa iyong laruan. Kung anong klase ng personality meron ka. So, unang-una, alam ko anime fan yung marami sa mga pasilan dyan based sa napag-uusapan natin sa GC. So, kung hindi pa kayo kasali sa GC and sa group natin, sumali na kayo dyan na Ayan, solid PASTYlan. So, mag-post lang kayo doon na gusto nyo sumali sa GC, ganyan-ganyan. Tapos, pakakasok ko na kayo. So, yan. Una is mga anime. For anime collectors, I would suggest itong mga brands na to. So, Funko, maraming anime na Funko Pops. Bandai for the Gunpla, syempre. Actually, hindi lang Gunpla ang meron sa Bandai. Meron din mga SH Figure Arts. So, SH Figure Arts yun. Isa, marami din silang anime characters, mga Dragon Ball, mga Naruto. Sunod is Good Smile Company, Figma and Nendoroid, pasok doon. So, maraming anime characters sa Figma and marami ding anime characters na merong Nendoroid. Moving forward, punta naman tayo sa susunod. Kung mahilig ka sa sports, kung ikaw ay fan ng sports, ng mga athletes, merong mga ganitong klase ng toys. Collector Mates Minis yan. Carmelo. Actually, meron ako nito kasi Carmelo to. So, I would suggest the other brands as well. So, Funko Pops, meron din mga Funko Pops ng mga athletes. McFarlane, if you're into NFL, MLB, hindi sure, and NBA. Kasi mayroon McFarlane line of toys, mga stationary din yung kanilang yung mga nauna nila, yung mga sports line. So, tapos Panini. Yung Panini is yung mga cards. So, for NBA fans, meron mga NBA cards na grabe, tumataas yung presyo ng milyon. So, magandang investment din yun. It's not just for collect. Sunod naman mga pasilan, if you are into pop culture, who's not into pop culture, lahat naman tayo into pop culture, diba? So, may sasuggest ko na brand, syempre Funko, because Funko has a lot of licenses. Hindi ko gets yung hate, ba't marami nagagalit sa Funko. Hindi ko gets yung ewan ko, basta hindi ko gets kung ba't marami nagagalit sa Funko. Kanya-kanya trip lang naman yun, diba? Pero that's for another video. So, yun, Funko kasi maraming license si Funko. Sorry, ibang brand. Masyadong line. Masyadong license. So, ayan, Funko. So, pwede rin kayong mag-Marvel Legends for the MCU fans. Marvel Legends, Hasbro yan. And for the DC fans, Mattel naman. Mga action figures ng Mattel. Pwede yan. And for the Star Wars fans, pwede rin kayo mag-Bandai or mag-Hasbro. Kasi yung Hasbro, meron din silang line of action figures for Star Wars. And syempre, Funko. Lahat ng binanggit ko na yun, merong license si Funko. So, Funko. Sunod naman, for those who want to invest in toys or gustong pagkakitaan yung toys, I suggest syempre, Funko. Hindi lang natin malalaman o madidictate yung pricing ng iba't ibang Funko Pops, pero Funko ang unang lumabas sa isip ko. Sunod naman mga PASTYlan is yung mga sports cards na nabanggit ko kanina, yung mga Panini and other brands na nabanggit ko as such. And third, it's kind of hard, pero Hot Toys. Pasok yung Hot Toys na sa mga gusto ng investment. Yun nga lang, hindi mo rin madidictate yung pricing kasi minsan, nagre-release sila ng mga figures from that line. So, next category naman mga PASTYlan is for those who love music. Sa mga mahilig sa music, Funko Pops marami. Actually, parang lahat pasok Funko Pops yan. Pero sa mga mahilig sa music, Funko Pops is yun nga, may mga pop rock silang line. And then, some other toy lines na meron din mga music related na figures is, I think, wala na akong maisip na iba, Funko lang. Mahilig naman kayo sa mga cars or mga ibang vehicles, pasok kayo doon sa plastic model lines. May mga ibang plastic models, diba, na nabanggit ko kanina, na pang kotse or pang motor. So, Tamiya, pasok doon, and mga diecast models, mga Tomica and other brands, Hot Wheels, mga ganun. So, and huling-huli, ngayong quarantine, kung gusto nyo talaga ng hobby o magawa, suggest ko talaga Gunpla. Sobrang napabalik loob ko dito dahil sa quarantine. So, yan. Kung gusto nyo ng, ito actually kasi yung average time para makabuo ng Gundam is from, depende sa scale, pero 2 hours or more. Depende sa skill nyo or sa resource na meron kayo kasi kailangan din ng mga gamit. Ayan mo pa sila, syempre. Nalimutan ko, pero pasok na to. Ito na. Shoutout portion na, yung mga marami nag-aabang na shoutouts dyan. Ito na. So, unahin na natin yung mga nag-comment kasi napost ako sa Facebook, sa YouTube. So, sa parang yung community tab doon, yung pwede ako mag-post ng kung ano. So, nag-comment ako doon. Ngayon, tingnan na natin yung mga saloobin nyo. Mga nagpapa-shoutout dyan. Mobile version ng YouTube, mahirap makita yung mga nagpapa-shoutout. Pero ito, community. Yan, wash out. Yung mga papa-wash out. Yung sabi ko. So, shoutout sa mga sumusunod. Kay Ivan J. Pasaksak, kay Nightwolf, kay Axel Escoces, kay Gab Hornacion, kay Alex Esconde, kay Bien Mauricio, kay Paul Erickson Go, and kay Lance Santa Ana. So, napunta naman tayo sa ating group sa Solid PASTYlan. May mga nagpapa-shoutout doon. Puntahan na natin. Yan, sa Solid PASTYlan, yung mga nagpapa-wash out dyan. Si Refuerzo David, Red Yash Red, Renzel Ayos, Gorgonio S, Avestrus III, C. Garcia, Carl Anthony Acunin, and check nyo daw yung channel ni Carl Anthony Acunin, Win Hernandez from Jensan, home of Manny Pacquiao.
Hennessy, Santos Anisiete, Lark Placa, and Kim Estorco. So ngayon, huling-huli, yung sa GC natin, sa Solid Pastylans. Puntahan naman natin sa Solid Pastylans ng mga nagpapa-shoutout. Medyo madami-dami naman mga nagpapa-shoutout dito sa Solid Pastylans na GC. So kung hindi pa kayo kasali, comment nyo sa baba, and i-PM nyo ako sa Facebook para maisali ko kayo sa GC. Wait lang, nahanap ko. Ayan, shoutout kay Era Sorosoro, kay Serge, kay Hartel Castillo, kay Patrick Esguera, kay Mark Kirby ko, kay Austin the Toy Fiend, Mark Angelo Paez, paingi daw sticker, wala pa akong sticker. Kay Christian Banal, kay John Toby Bias, kay John Villa, shoutout din sa mga kaibigan kong nalason din sa Funko Pops at mahihain, Paul Almorcos, Nico Morata, Joey Miguel, Beverly Bautista, Mark Dominic Nona, Christian, Kim Abarquez, shoutout kay Paul De La Cruz. Nood ka mga videos ni PASTYlan. So ito pa pala, nalimutan ko PASTYlan. Actually, di ba nung huli kong video, sabi ko mag-comment din yung mga magpapa-shoutout. So ito na, doon sa nag-ayos ako ng collection. So ito, shoutouts din to. Dami-dami. Shoutout kay Miguel Rebalde, kay Miss Kat Osaka, kay Peter Paul, kay Carmelita Makilan, kay John Villa, kay Isaac TV, JJ Biado, by Erson TV, saludo bye. More subscribers to come. Carlos Gamboa, Bocas PH, kay Sean Marley, and kay J Bro. So ayun, that's all sa mga nagpapa-shoutout. So kanina, natapos na ako magbanggit ng mga iba't ibang toy lines na alam ko. So kung may na-miss akong toy lines or may nalimutan ako, i-comment nyo sa baba. Kasi I can only know so too much. Sa ilang PASTYlan. So for this video mga PASTYlan, ingat kayong lahat ha. Ingat. That's all for this video. Huwag nyo kakalimutan mag-like, comment, subscribe para may all my social media. Kasi huwag nyo kakalimutan pinutin yung notification bell, subscribe button para lagi kayo updated kung bago tayong video. Sa ilang PASTYlan, ako si Pasty, Pasty. Comment nyo naman sa baba kung ano pa mga toy lines na gusto nyo kolektahin ko and yung mga gusto nyo din kolektahin. Paalam!